So, alin kaya dito yung paborito ng ano, no? Paborito ng pop color. So, umpisa natin dito sa taas. So, yan pala muna. So, try nyo lang kung anong tip, no? So, dito kayo sa tigre na to. Yan. Itong pulahing tigre. Yung doon. So, red leg. Pula yung paa niya na parang nagbo-blue. Pag bumuhat ka dito, brown. Yan naman, mahaba to na medyo light yung paa. Ito, pati tigre pa din yan. So, alam nyo naman yan. Yung bulik, yun. Bulik to. Yan, bulik yung paa niyan. Bulik din to. So, ito. Pusyaw na tigre. Ito, orange, mga AJ. Ito naman, brown na dark. Gana. Ewan ko. Ang tawag yan. Brown na, basta brown, mga AJ. Yan yun, no? Mocha, chocolate. So, ito malaki-laking tigre to. Good going OS to. Pa-OS nga to. Baka OS nga to eh. Kung size ng Jensen kasi to mga AJ, selection ng good to. Kung sa Manila to, baka lampas-lampas OS to. Yung datingan niya. So, yan. Medyo matapang na kulay din to. Ito talaga matigas-tigas to. Kahit pangit tignan, no. So, mga gagamba ng ano to. Ipil-ipil, no. So, ito maganda-gandang tigre to. Medyo pulahin din yung pa. So, TM, no. TM pataas to mga size na ito pinapakita ko. So yung maliliit, yan yung Matic TM yan. Yung medyo malalaki, good size. So ito. Ayan. So yung ko saan ang tip nyo dyan. Yan yung makikita nyo yung size. So yun lang, no. Comment down below kung ano yung trip nyo dyan. At kung may kulang, try natin sumipat next time. So yung mga kalaban yan ay yung nandito. Ito naman mga AJ, ito yung mga dilaw, no. So, ang tanong dito, anong trip nyong dilaw? Sakto pala. Pero sige lang, okay lang yan. So, anong trip nyong dilaw, no? So, umpisa natin dito sa taas. So, yan bang, yan. Medyo malalaki to, malalaking gagamba to. So, unang-una, yung kaha niyan, mga AJ, no? Tignan nyo yung daliri natin. Yung tulog niyan, mahaba pa dito sa, ito, hintuturo natin na, ano, no? Ito. Malaking gagamba. So, yan. Mahabang gagamba to. So may mga OS din dyan. So ito malaki-laki yan. Ito pula yung paa, no. So yan, kilatisin na muna natin. So ito, pulahin yung paa. Ito naman payat, brown. So ito, matigas-tigas na, matigas-tigas din do, no. So yan yung paa nyo. So ito pa. Ito yung mga trip ko dito. Yung mga ganito. Unahan ko lang, no. Yan, mga ganyan yan. Pero ito, medyo orange na to. So ito dilaw na pula paa. So ito brown. Ito dilaw na medyo pulahin din yung paa. Ito brown na talaga to, na medyo papunta na siyang ano, no. So yun, hindi ko na ma-explain mga AJ, kaya no, tumingin, no, kung anong discard nyo. So ito dilaw na puti yung likod, paputi na yung likod niya, yan. Ito medyo nalumaan to, ang datingan na ito. So yan, nangitlog yan, nangitlog. Matic naman yan, alam natin pag ganyan tsura ng itlog yan. So ito medyo malaki to, malaking dilaw to, yan, no. OS to, sampabalikat, no. Ito good size talaga to, bundat. So ito OS din to, malalaki to. So nasa inyo, no, kung anong trip nyo dyan, dilaw. So ang bangga nun, alam nyo na yun nandun. Ang kalaban yan yun nandyan, no. So yun yung sumayitim na kaha, puro off color. So yan.